channel! For today's video, magkakaroon tayo ng panibagong challenge. Pero ngayon ako lang muna mag-isa. Ito ang tinatawag na using one lipstick challenge for full face makeup. So, bago yun, maglalagay muna ako ng aking BB cream. So, ayan, para naman maganda yung paglapat ng makeup. Ayan lang. Siyempre, dapat maganda pa rin tayo kahit nasa loob tayo ng bahay para hindi kakapit na. Dahil wala akong brush, I will use my fingers to blend everything. Blend, blend, blend. Marami tayong pwedeng gawin. Para tuloy ako masok mo. Hala. Wait. Ayan, na-blend na natin siya. Diba na maganda yung kalalabasan? Hindi tayo may dugo sa mukha. So, after nyan, maglalagay na tayo ng kilay. Kilay ang gamit ang lipstick ulit. At syempre, lipstick. Diba, alam naman natin mga girls, kilay is lang. Kung walang kilay, mukha tayo muna bisa. Tsaka nga pala, ang technique sa pagkikilay, una muna dito sa dugo. Napanood ko din kay Miss Michelle. Wait lang, hirap ikikilay. Huwag masyadong madiin para hindi masyadong makapal. Diba magulo na yung iba nating nakalagay sa mukha. Huwag na yung kilay. Wait lang, talaga siya makita. So, ayun na nga. Ayun na po ang ating finish look ng ating kilay. Naging pula na yung kilay ko. Meanwhile, Eyeshadow na tayo. Eyeshadow. Nakita na kami ng
liquid eyeliner, syempre. Para maganda pa din. Six and a half hours later. So, ayan, nakapag-blush on na tayo. Ito ba? Ito naman siya. So, last part, lipstick na tayo. Talagyan ko siya ng cold. Para maging bright ng konti. Parang Korean lips ka na. Ayan. And that's it. Our final look. A few moments later. Ano masabi niyo? Comment down below kung ano masabi niyo sa kinalabasan ng ating challenge. At don't forget to like, comment, and subscribe to my channel para updated kayo sa aking video. And hit the notification bell. Bye!